Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. Matatagpuan nga pala kami dito sa Barangay San Vicente, Burgos, Pangasinan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe sa YouTube channel namin, kindly subscribe po at pag-click na rin yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga latest videos po namin. So isang katanungan pala, kailan tatanggalin itong mga flower blooms? Ito po, itong mga nalantang ito. Yan, yung mga nalantang yan. Kasi napakahalaga po na kailangang matanggal po itong mga ito. So parang ganito po, sa natanggal natin, magiging ganito po yung itsura. Actually itong bunga po na ito yung unang bunga, ay pangalawang bunga na yata to. Kasi may yung isang bunga nandun sa isang punong yon. So after more than a week, ganito po ang itsura niya. Yan. So, bakit kailangang tanggalin itong mga to? Yan. Importante pong tanggalin kasi po, ito po ay pagmumulan ng fungus. Yan. So, makikita po ninyo. Yan. Yan. Pagmumulan po ito ng fungus. Yan. Tingnan, may mga puti-puti, may mga pulbos. Yan. By the way, April 15, 2021 nga pala ang date ngayon. So magtatanggal po tayo ng mga yan, yung mga flower blooms na yan. Pero kailan tatanggalin? So sabi po nila, sabi po ng ibang mga kasamahan natin sa DF, no, pwede nang magtanggal daw ng ganyan 3 days. So no, after na mukadkad siya, no, magbilang daw kayo ng 3 days, pwede na po. Actually pwede naman po talaga. Kasi yung iba pwede, ginagawa po kasi nilang Shanghai. So masarap. So isa-Shanghai nila yan, yung mga yan, lilinisin lang po yung mga yan, yung mga flower blooms na yan. Pero kami po kasi hindi namin ginaganon. Kaya tinatanggal lang po, then tinatapon. At huwag nyo pong ikakalat dito. Huwag nyo pong ikakalat sa flooring. Yan. Sa amin naman dito sa farm, nagtatanggal po kami dito is pag dried na talaga siya. Parang pansin niyo po, malutong. Yan. Tatanggalin talaga namin. Pero pag mga ganitong fresh pa po, usually siguro nasa 3 days to or mga ganan. Hindi pa po kami nagtatanggal ng ganyan. Kasi sa experience ko po, nagtanggal ako sa 3 days is namatay siya. So pwedeng mamatay yung bunga. Magdidilaw po yan. Sayang. Kaya kami, usually 7 days. So a week bago magtanggal. Pero dahil nga hindi naman namin ginagamit itong mga ito, tinatapon lang din, inaantay kong mag-dry siya bago ko tatanggalin. Super dry, para as in mas madali kasing tanggalin pag super dry siya. Walang maiiwan na bakas. Parang ganito po, super dry, no? Tingnan natin, napakadali na po tanggalin. So hihilain lang siya, yan. So clean, malinis na siya. Yan, tingnan niyo po. O, diyan, parang ganyan po, oh. Yan. Ito rin po, ano? So, yan. Mga more than 20 days, mahihinog din po ito mga to. Yan. Mga first week of May, itong mga ito na i-harvest. Yan, ito rin po. Hihilain nyo lang po. Yan. Yan. O kasi talagang iniipon ko, hindi ko po ikinakala. So yan, may sa basket din, tapon natin sa basurahan, susunugin. Yan, so ito wag muna. Yan, aantayin kong mabulok muna yan. Yan, kung mapapansin nyo po, daming lumalabas na mga buds. April 15 pa lang po ngayon. Yan, tingnan nyo po, may yan, pagmumulan po yan ng fungus. Pero alaga po kasi namin to talaga, kaya never pa naman na fungus mula noon. More than 2 years na rin po ito. Lagi po kaming, kasi nasa prevention po kami lagi bago magkasakit. Yan talagang nilalagay na namin, kaya hindi sila tinatamaan. Yan, marami pong pausbong na mga buds. Yan, so magtatanggal po tayo. So tingnan natin to. Ito hindi pa, wag muna, kasi may chance pa na mamatay yan. Yan, hindi pa, may mga buds. So ito, pwede na ba? Pwede po ito. Yan, crunchy. Kapag, ay, may usok pa. Tingnan, pag umulan po, no? Kapag umulan po,
Tapos gantong dry, hindi rin ako nagtatanggal. So inaantay ko na mag-dry talaga siya. Yan, wag muna kasi yan, makan pa oh. Pero actually pwede na po yan. Safe naman na yan. Pero sayang din kasi pag kuno isang bunga namatay, sayang. Yan, so tignan natin itong iba. Po, yan, super dry na siya, no? Yan. Yung iba kasi basta kinakalat na lang, nilalagay lang dito. Sa amin po kasi hindi, mahalaga ang cleanliness. So tingnan nyo po yung one namin, no? Yan. Kailangan po malinis po ang farm para walang fungus. Yun po yung number 1 na kalaban natin. Yan, marami pong lumalabas na mga buds. Yan. Yan po. So tuloy po natin pagtatanggal. Yan. Huwag muna yung mga yan. Ilang araw pa. Ito po. Hihilain nyo. May usok pa oh. Diba? Hihilain nyo lang po yan oh. Kulad nyo, pag tinanggal to, baka bukas magdidilaw yan. Sayang. Pansinin nyo po. Tingnan nyo po. 1, 2, 3, 4, 5. Actually sa isang sanga ano, may lumalabas 7, 10, ganyan, pero ayoko nang ganun. Mas gusto ko kasi parang tingnan niyo po no. Mas gusto ko isa lang talaga ang parang ganito po oh. Yan ang the best, isa lang. Kasi mas kapag isang bunga sa isang sanga, malalaki po 'yun. Hindi po nagagawan ng nutrients. Ganun po. So tingnan natin tong iba. Yan. Tanggalin natin. Madali naman po magtanggal. Yan. Sa ibang mga farm wala pang bunga. So April 15 na, wala pa rin ganito sa kanila. Siguro sa akin napapansin ko lang sa kwan po kasi yun, sa fertilizer. So sa amin po kasi dito sa farm, organic fertilizer po. So sako-sakong animal manure, cow manure, goat manure, carbonized rice hull, yan. Talagang inipon po namin. Yan. Sa off season lang po kami nagka-fertilizer. Ngayon po hindi, wala. Yan, hindi pa po pwede yan. Tingnan nyo po ano. Yan, no? Aabot po yan sa isang poste namin, 50 plus na bunga. Yan, normal lang po yun dito. Mas gusto ko nga yung 50 lang talaga para malalaki yung bunga. Kasi pag mabot ng 60, 70, medyo maliliit. Pangit yun. Yan. Tsaka dito ang ginagamit po namin is kwan lang. Hindi po kami magamit ng mga muriate of potash. Hindi po. Ang ginagamit ko po is saging. Yung balat po ng saging. Pero sa ngayon never pa ako nag-apply kasi wala pa akong mapagkukunan kasi. Pero hopefully try ko maghanap bukas. Para magdiligan ko ito ng kwan, pinagbalatan ng saging. Ibababad ko po yan sa tubig. Yun ang pangdidilig ko po. So natural po na potassium yan. Yan, pampatamis ng bunga. Yan, tingnan natin yung iba. Ito, naulanan to. Basa. Oh, nagaling ko na rin. Ayun, maganda. Yan. Ayan. Yun. Ayun, oh. Yan. Tapos kung dito nga, itong i-video ko po ngayon kwanto. Nasa 2 years mahigit po ito. Tapos itong nasa kabila po, 5 months lang po, 6 months, ganyan. So may mga bunga na po dyan. Meron na po. Yung mga buds na. Yan. Dahil siguro sa natural fertilizer din. So yan, tanggalin natin itong iba. Ayun. Ito pa, magtanggal pa tayo. Iyon. Ito rin. Sa mga bago lang sa channel namin, kalamansi po yung mga ito. Yung mga nandito po is kalamansi. Yan, mga dwarf po yan, marketed, grafted, yan. Yan po. Yan o, sa lahat ng punang sanga, may mga buds. Dami. 3, 5. Pero pinapatay namin yung iba dyan para isa lang.
Yan, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa YouTube channel namin, kindly subscribe po. Salamat!